lamok at ang alimango. Noong unang panahon, sa gilid ng isang tahimik at mababaw na ilog, naninirahan ang dalawang magkaibang nilalang, ang lamok at ang alimango. Magkaibigan sila noon, maliit, mahina, at halos di pansin ang lamok. Malakas, matibay, at matatag naman ang alimango araw-araw. Sabay silang gumagala sa putikan at mababaw na tubig. Magkasama nilang hinahanap ang kanilang pagkain. Maliliit na hipon, itlog ng palaka, kung minsan ay nahuhulog na uod mula sa mga dahon. Pero kahit magkaibigan sila, may itinatago ang lamok. Habang abala ang alimango sa paghuli ng pagkain, palihim na kinukuha ng lamok ang bahagi ng kaibigan niya. Tinatago sa mga damo, nilalagay sa lungga ng puno. Tahimik lang ang lamok. Tahimik pero tuso. Isang gabi, napansin na ito ng alimango. Hindi siya natulog. Nagkunwari siyang nakapikit sa gilid ng ilog. At nang makita niya ang lamok na bitbit ang natirang pagkain, nalungkot siya. Hindi dahil sa pagkain, kundi dahil nalaman niyang niloko siya ng sarili niyang kaibigan. Dahan-dahan siyang lumapit. "Kaibigan kita," bulong ng alimango. "Bakit kailangan mo akong lokohin? Hindi ba't naghahati naman tayo?" Pero imbes na sumagot, sinugod siya ng lamok. Galit ang bumalot sa lamok. Pero mahina siya, tinamaan siya ng matulis na sipit. Isang iglap lang, nahuli siya at itinapon ng alimango sa gitna ng ilog. Akala ng alimango, tapos na ang lahat. Bumalik siya sa dati, mag-isa sa ilalim ng putik, nag-iipon ng pagkain, tahimik na namumuhay. Pero hindi alam ng alimango, hindi pa tapos ang lahat. Hindi nalunod ang lamok. Inanod siya ng agos. Bumagsak ang katawan sa madamong sapa. At mula sa kanyang katahimikan, pumutok ang libu-libong itlog ng lamok. Ipinanganak ang lahi ng mga lamok na may pakpak, gutom, mahina, at uhaw sa paghihiganti. Sabi ng matatanda, mula noon, ang lamok ay lumilipad sa gabi. Dumadapo sila sa ating balat. Kumakagat, sumisipsip ng dugo. Sumisiksik sila sa tainga ng tao. Iniingusan ang mga tenga. Baka sakaling marinig nila ang yabag at sipol ng matandang alimango na nagtago na kung saan-saan. Baka ang ingay sa ating tainga, boses iyon ng gumagapang na alimango. Kaya tuwing maririnig mo ang ugong ng lamok sa gabi, lalo na malapit sa iyong tenga, mag-ingat ka. Dahil baka hindi lang dugo ang hanap nila. Baka ikaw na ang mapagkamalang tago-tagong alimango na kailangan nilang gantihan. Ang tunay na kaibigan ay hindi nililinlang. Ang kasakiman at galit, kahit gaano kaliit, ay babalik at babalik sa paraang hindi mo inaasahan.